Relax. Relax. Ano no? Ano? Oh, dia lumugo. Ano? Okay. One. Yung malalim. Sige, release. Ano? Spray mo yan, spray. Okay? Ayun, oh, lumalambot na yung ano mo. Pag-isip rin lang isa lang. Huwag nagpawis ka, di ba? O, so, lagyan nyo ng ano, pangontra. Relax. Relax. Ano no? Ano? Oh, dia lumugo. Ano? Okay. One. Yung malalim. Sige, release. Ano? Spray mo yan, spray. Okay? Ayun, oh, lumalambot na yung ano mo. Pag-isip rin lang isa lang. Huwag nagpawis ka, di ba? O, so, lagyan nyo ng ano, pangontra. Sipon pa lang, spray nyo. Sino sinisipon dito? Sprayin mo siya, ha? Spray kayo. Tingnan. Meron na po. Nag-spray kayo? Nakabili na po ako. Kailan pa? Nakalinggo. Nakakatulong. Emergency po kasi nahirapan ako. No, Ngayon okay na po. nakatulong ba yung spray? Opo. Okay nga magsabi. Oo. Ito, sige. Ano sabi nyo? Ano po, nagtumawag po ako dito kasi nahirapan akong huminga, ubo ako ng ubo, ang daming antibiotic, ang dami kong gamot. Then nakiusap ako dun sa call center nyo. Oo, Sabi ko, i-priority mo ako sa lala mo. emergency. So, emergency, dinalhan ako 2 tsaka isang magnet. Ito ganun. nandito. Ganun. Ngayon wala na po, sawa na Ito ba yan? Opo, ito, dala-dala ko lagi po. Ayun, ha? Huwag nyo nga ano, ha? Ubus na nga po, kaya bibili ako ulit. Ayan, ha? Ito po, lagi kong dala-dala to. Tandaan nyo. Pati apo ko nagaganito. Very good, ha? Ang dami kaming naano yan, ha? Natulungan Maganda yan. po niyan, promise. Oo. Lalo ngayon, ha? Kung sa China, ang totoo ngayon, marami nang napupunong clinic sa Kubo, ha? Mangyayari sa atin yun. Ganun din sa China, ha? Kaya paghandaan nyo, dahil ang hirap, tamaan kayo Nobo, ma-hospital kayo. Kung may mahina pa puso nyo, maestro kayo. Doon kaya may namamatay na matatanda, ha? Ang ubo, walang gamot. Pero, nagsisimula sa sipon, tama? Opo, Sipon muna. Pag napabayaan nyo, inabot ng 3 araw, 4, wala na, nasa loob na ng baga, magkakatagalan. Pero gagamitin nyo pa rin ito para hindi lumala. Pero kung sipon pa lang, matalas kayo, katulad ng ginawa nyo, Maganda nakarecord. rin po Dok sa tenga yan. Kasi ang sakit ng tenga ko dati. Kasi nakita ko dun sa okay din sa tenga. I-sprayan ko yung tenga ko kasi parang masakit, kumikirot. Ang ganda. Hindi lang kasi ito, ang dati pangalan nito, multi-purpose spray, ha? Yung iba, alam nyo, kaya sa Las Vegas nagkaroon akong dealer sa Amerika. Yung mga nurse ng Pilipina, sabi ko dun sa dealer ko, ang dealer ko nasa may Quezon City, bakit pa nadala mo sa Las Vegas? May dealer tayo ron. Bakit? Lumakas. Di ba lakas ang COVID? Hindi. Alam mo kung saan? UTI.
Ang dealer daw nyo, nurse. Nagkaroon ng UTI, kung ano na ininom, ito inispray sa puwerta. Ayun na isa, kaya doon sila ay maraming nurse, malaking ospital. Ayan, kaya hindi lang yun, sinabi niya sa tenga, kaya dinugtong ko na, ha? Ito, alam niyo kung ano yung laban nito? Kung ano yung ginagamit ng ating katawan, sa loob ng ating katawan na pamatay sa virus at bakterya panlaban. Ano yun? Zinc at ano pa? H2O2. Pero wala naman po akong upo, wala akong upo. Minsan kasi parang nahihilo lang ako. Ay, hindi. Pag sa pag-therapy tayo, yung hilo-hilo, makatutulungan kayo sa therapy. Ibig sabihin nun, may problema yung dugo nyo, yung oxygen. Nakakaano. O, mahina ba kayo minom tubig? Medyo... Mahina. O, dadamihan nyo, ha? Tapos mag-therapy kayo, ha? Okay, mababawasan na. Yung karanasan ko dito sa magnet na to, pero bago ko naalala to, galing na kami dito noon eh. Diba, nagpaano na kami. Oo, nagano na. So, gumanda pa ganun, pati yung likod ko, yung sa likod ko, hanggang ganun, wala na eh. Hindi, wala. Ayos na siya. So, ito lang ngayon, bibiyahin na kami ng Mindanao. Yung aeroplano, habang umakyat yan, may pressure yan. Nahirapan ako huminga. Naranasan niyo ba yung pag huminga, parang may tumutusok sa... Sa akin, lumalala siya ng lumalala. Hindi na ako nagpalata sa magulang ko. Parang kumukulo, parang may gumagano habang huminga ako. Medyo matagal, pinabayaan ko lang kasi minsan nawawala, di ba? Hindi, lolong lumalala. Sabi ko, naalala ko yung dugo. Malapit siguro dugo ko. yun, dumapot, di ba? Eh, nandito na sa akin yung bagong ganyan. Kinuha ko magnet. Pag nagpatapat ko, siguro 2 to 3 seconds. Ang luwag ng hininga ko, sabi ko, grabe to. Naalala ko lang talaga, salamat talaga sa kamay talaga. The best. Dun sa